umagang ito. Hopefully maging safe at maging ayos po yung ride natin today. So guys, samahan ninyo ako. Tao para pumasok, para po masunod po yung protocol na social distancing. So nakakalat din po yung mga tao nila ron to inform the guests o yung mga church goers
dami ng mga bikers dito. Ayan, marami pong bisita today because it's Sunday morning. Maraming mga church goers. Ayan, nagla-line up po sila para magpalista doon sa loob. Meron pong register para po sa mga checklist. Ayan, safety protocols po ay ini-observe po ng simbahan ng Manaoag. So guys, here, nandito na tayo sa harapan ng Our Lady of Manaoag Church. Ito, medyo itatabi muna tayo. Solo ride kasi tayo, so wala tayong may pag-iiwanan ng bike. Gusto sana nating pumasok sa loob para makita sana yung looban, ano. Pero tingnan natin kung makapasok tayo. Eto guys, ito yung harapan ng Manaoag Church. Yan, malaki po siya, no? And sabi ko nga sa inyo, very limited po yung crowd. So bilang na bilang po yan. Kasi talagang yung social distancing talagang pinapatupad po nila dyan. Yan, makita nyo yung mga visitors from other place, nagpipicture taking sila. Kasi maganda talaga yung ano niya, yung lugar na yan. Tourist destination sa Pangasinan, ano? Manaoag Church, guys. Enjoy the view, guys. Eto guys, nandito lang tayo sa labas ng simbahan na hindi tayo makapasok. Kasi wala akong mapag-iwanan ng bike ko eh. Mahirap na kasi baka mamaya mawala bigla. And
anyway, kahit naman nandito tayo sa labas, we are already enjoying the view of the church, no? But later on, I will get some videos inside the church. Papakita ko sa inyo yung ano ba yung dinadayo rito. So, yung statue niya ay maganda talaga. So guys, thank you for viewing and watching itong Manawag Church, no? Now we will be leaving na. So again, nakita nyo po yung protocols na pinapatupad dito sa Manawag. If you're trying to or wanting to visit this Manawag Church, yan po yung dadatnan nyo dito. Meron po silang safety protocols. Make sure na maaga po kayo pumunta para hindi po kayo abutin ng kanilang minimum crowd limit. Yan. So ito, kasama natin si Bestie, ang aking Drinks X7 Elite Dior group set. Very reliable and very good po sa brand na to. So yan, mahaba pa rin yung pila, no, ng papasok ng papunta ng Manawag Church. So today is Sunday, so marami po talagang church goers na pupunta dito. And you can see marami ring bikers na bumisita at sumulyap dito sa simbahan ng Manawag. Ayan, nandito sila sa magpipicture taking. Ayan, bababa na po tayo. Mag-almusal muna tayo dito. Marami pong masasarap na kainan dito ng lugaw o anything. Saka yung pasalubong po, marami rin pong pasalubong na nabibili rito dito sa Manawag Church. Ayan. Daming bikers, iba't ibang grupo. Sarap kasi mag-bike pag Sunday morning, no? And mag-stop by dito sa Manawag Church. So mga idols, salamat po sa panonood at thank you for watching my video on this episode na pagbisita natin dito sa simbahan ng Manawag sa lalawigan ng Pangasinan. So I invite you guys to come and visit this place. Talagang mag-enjoy din kayo. Marami pong mga pasalubong na pwede rin nyo mabili. Maganda po yung place. Again, uwi na po tayo. Salamat sa inyong lahat. Enjoy the view of Manawag Church. Thank you guys. Thank you po sa lahat. Bye bye. Ciao.